Alright, welcome back mga kadangers. Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. New background, meron akong mga Guardia Civil dito. Dito ako nagpi-film sa stock room ng ating ukay-ukayan mga kadangs daw. Kasi medyo dito ko mag-film ngayon. Pasensya na, paiba-iba yung background ni Inday Kuradang. So for today's video mga kadangs, gawa tayo ng isang look na yung gagamitin natin as foundation or talagang first base or makeup base, is just a BB cream mga kadangs. Challenge to sa atin kasi hindi tayo makeup artist. So, yung BB cream kasi mas yung coverage niya mga kadangs, mas thin or hindi plakado yung coverage niya sa face. That is why challenge natin yung sarili natin kung ano magagawa natin na look with this makeup base mga kadangs, yung BB cream, 'di ba? So, yes, kung hindi ka pa nakasubscribe and if you are new here sa ating Inday Kuradang channel, please subscribe and hit the bell also para ma-notified ka if ever mag-upload sa Inday Kuradang ang video. And mag-intro sa Alright mga kadangs, nasad mga BB cream, no? So, nakapag-review na ako ng mga full coverage BB cream. So, kung nakakita mo sa ako ang previous video or mga old videos, katong crayons na BB cream, very full coverage siya. And also, yung gagamitin natin ngayon na makeup base, which is the I White Korea BB Holly Everyday BB Cream mga kadangs. So, yung available ko na shade dito is beige mga kadangs. So, BB cream hindi mo na kailangang tawag doon kasi it's a skincare. It's a skincare na, so pwede ka na hindi maglagay ng primer, moisturizer kasi ito is a BB cream, a skincare na also. But we're going to have our primer first para maganda yung coverage. Kahit BB cream lang siya. So we're going to use this Catrice Cosmetics Prime and Fine. Prime and Fine. Para mawala lang yung mga pores ko mga kadangs. Ayan. Kayong mga lines, mga wrinkles lines dyan. Mas smoothen yung mga kadangs. Next, yung gagawin natin is ito na, the makeup base, which is itong gagamitin natin ngayon. Itong I White Korea na baby cream. So, hindi katulad yung coverage nito sa foundation. But, try natin anong magagawa na look with this mga kadangs. So, kung naghanap kayo ng BB cream, I will recommend this I White Korea Baby Holic na cream mga kadangs. Dalawang shade nito available, light at saka beige. Itong ginagamit ko ngayon, ito yung beige, mas darker to na shade. And maganda din yung coverage niya. Look at that. Diba? And mabango. Ayan. Blend lang natin. O diba? Hindi niya makakover yung natin. Gawa na lang natin ng paraan. Baka concealer na lang natin yung mga pimples dyan mga kadangs. Ayan na yung coverage ng makeup base natin, which is the BB cream. Let's proceed to our concealer. I'm going to use my Eye Magic. And i-highlight ko na din mga kadangs yung ating highlighting area or yung mga area na dapat mong i-highlight.
conceal na din sa mga pimple marks. Diyan. And then blend the foundation. Foundation. Concealer pala. Alright, next is we're going to set our highlighted area mga kadangs. We're going to use this magic powder from Pans. Bet ko tong ano na to. Kasi sobrang bango niya. As in na grabe yung amoy niya. So, bake lang natin konti yung mga highlight natin. Or set lang natin konti mga kadangs. Ayan. And let's proceed our kilay. Kilay is life. As usual. May everyday pang kilay mga kadangs. Very cosmetics. Tropical. Brow twist. And of course, para click yung kilay mo mga kadangs, clean the edges. Yung ginawa mong kilay dyan. Linisan mo lang yan using your concealer or foundation or BB cream. Yeah. Hindi nga pala tayo gumagamit ngayon ng foundation. BB cream lang pala yung specialty natin today. Ayan. Kita nyo ba? Na automatic pag kinikli nyo yung edges ng kilay na ginagawa nyo mga kadangs, talagang mag-flick yung ano nyo mga kadangs. Kilay na ginagawa nyo dyan. Kahit hindi yan maganda pagkakilay, pag nililinis mo yung edges niyan, gaganda yan mga kadangs. So that's the trick. That's the trick of being and makeup artist. Wow. SM makeup artist. May nagtatanong sa akin mga kadangs, magkano daw magpapamakeup? Na-shock ko. Na-shock ko mga kadangs kay, oh my god. Kabalo mo makeup, no? Practice lang ako. Alright, let's proceed to other step. Next step na to. Nakalimot ko sa next step. Alright, next step pala nato guys is magkuanta eyeshadow. Alright, so I'm going to use this shade right here, pang contour to mga kadangs, from Ever Belena. Just to create a contour sa ating crease mga kadangs. Like that.
mag-add lang ng kulay sa crease. Right. Next is this darker one. Pang contour pa rin to. Lagay lang natin dito sa outer part natin mga kadangs. Like that. And then add a highlighting shade dito sa may lid.
And that's it mga kadangs. Ito na yung look natin using just a BB cream na makeup base mga kadangs. Thank you so much for watching sa ating video today and hopefully na nakasubscribe ka na dito sa ating channel. And see you na lang sa ating next video. Bye!